Araw ng Linggo, kung saan ito ay ang pahinga ng mga tao. Ngayong araw, naisipan ko pumunta sa bayan ng Lagonoy kung saan matatagpuan ang napakaraming falls. Isa na dito ay ang Bilog Falls. Ang Bilog Falls ay matatagpuan sa Cabotonan, Lagonoy, Camarines Sur. Ito ay isa sa magandang pwede nating puntahan kung tayo ay stress sa buhay at kung tayo ay magre-relax sa ito na napakagandang lugar. Halika't puntahan na natin ang Cabotonan or ang Bilog Falls. Bago ang lahat, daan muna tayo sa 7-Eleven, bibili tayo ng pagkain. Shout out kay Makmak. Hello! Palagunoy ako. Ayo. Naka-play ang tuloy. So ayan, at dahil tapos na nating bilhin yung mga pagkain, so papunta na tayo ng Lagonoy kung saan ang bahay ng aking kaibigan na si Aldwin Carollo. At dahil napansin ko ang aking gas na kaunti na lang, mas mainam na magpagas na tayo para hindi na maabala pa. So ayan, tapos na tayo magpagasolina. Let's go sa Lagonoy. And finally, after several hours, nandito na tayo, papasok na tayo ng Lagonoy and hanapin na lang natin yung bahay ni Aldwin Carollo. At andito na nga ako sa bahay nila and niyaya niya pa akong mag-lunch. Hindi ko na videoan yung pagkain namin, so ayan, preparing na si Kulot dahil alis na kami. At yun, okay na ang lahat, so papunta na tayo ng Bilog Falls. Let's go! You
Pwede digdi ko yan mag-park. Bilog Falls. Ayun po. Saan po pwede mag-park? So yan, after a minute's ride from bahay nila Kulot, finally nakarating kami ng Cabotonan kung saan mag-start na yung paglalakad namin papuntang Bilog Falls. And so yan, magpa-park muna tayo. At dito naman tayo magbabayad ng ating entrance. So, ang entrance natin is 20 pesos and ang parking fee naman is 10 pesos. So, bali dalawa kami ni Kulot. So, all in all, 50 pesos. Yan, puri inano na pala digdi, tig-grip wrap na digdi. Si Uri kung digdi pa, digdi pa ni grip wrap. Lakaw kami dyan sa tao, digdi pa ni grip wrap eh. Tama ko nga pala si Kulot from Lagonoy, siya po yung sumama sa akin dito. Tour guide pare, tour guide. Tour guide. Slash driver. Slash cameraman. Lahat na, lahat. Shout out kaya. Shout out din sa mama niya. Ang bait. Nagpakain sa amin ng adobo. Adobo sinigang. Parang kasara niya sila sa mga igdi pa di. Kami nila Elpa, Kinit. Ayo. Oo, mga patsikan ng college. Ano man lang kami gato. Siguro mga 10 minutes sarga. Yan. 10 minutes walk from the main road to the Bilog Falls. To the said location. May mga locals. Yeah, locals ang tawag dyan. Mukhang may party-party yung mga lokal Makikanta kita. Ayo, berkantaan ko yung gatso yung mga ang buhay ko. Ako na, nakakahiya naman sa'yo. Finally, we are here at Bilog Falls at Lagonoy, Camarines Sur. And napakaganda dito guys. Biglaan lang yung travel ko dito. And thank you very much kay Kulot dahil sinamahan niya ako rito. Yung sa maganda rito, yung mga rock formation. Makikita niyo dito sa Bilog Falls. And di ko naman alam to, kaya maraming salamat kay Kulot kasi sinama niya ako rito. And bago kami pumunta rito, may free lunch pa akong naganap doon sa kanila. Dahil yan kay Kulot. Siyempre accommodating tayo eh. Accommodating tayo. Saka ano, maganda dito, konti pa lang yung ano, yung pumupunta dito. Hindi pa Konting konti. masyadong Oo.
So yan, tapos na kami mag-swimming and wala na kaming ibang gagawin. Tapos na din tayo makapag-shoot. And maraming salamat Bilog Falls sa pagtatangkilik sa amin dito sa Lagonoy, Camarines Sur. Ay, punta din kayo dito. May mga taga dyan, punta din kayo dito. So hanggang dito na lang guys, maraming salamat. And kung nagandaan kayo dito sa aking video, please click the like button. And kung hindi naman, i-dislike nyo ang video na to. And kung bago kayo dito sa aking channel, please subscribe madayan. And don't forget to click the bell para notify kayo sa aking mga bagong uploads. And see you sa mga bagong destination dito sa Bicol region.